Yan itong brand, no?
20 pesos. Ano 20 lang, ano 20? Marami yun. Nasaan di ba isa? Kwenta lang man na sarili. Oy!
rin. Kapatid niya eh. Oo, ito na nga tayo eh. Tanggal ba rin mama? Lipat na lang. Ini itong patak. Idol! Bili kayo ng Temperdas!
So, bukas pa ng umaga. Wala na, abolish. Taga din sa amin, taga tayo. Ano, pasok na.
na rin po ito sa YouTube at Facebook. Kaya mga sir,